Good morning, guys. Good morning. Morning, kuya. Good morning, kuya. Nay, yung TV, please. Nay, na. Kaon na ko. Okay. Happy Sunday. Minaw ta tito? Nay, ha? Halang ko TV, ha? Saan mo nun man? Ham. Ham, again. Kain ka na? Nagkain ka na? Okay. Masukat ako. Nagsimba sila ate, guys. So, kami lang ulit sa balay. But later, afternoon po is grocery kami together. Prepare ko lang yung breakfast ng mga batang ito. Kasi gutom na daw sila. Ham. Can you get the tripod, please? Ay, ham. Ang ham. Ulit na ang rice, mama. I don't wanna go home, even if I'm always on my phone. All these people I don't even know, but I got nowhere to go. And you dagan yung mga amigas. know I'm always fucking broke. It's better than being alone. Nights alone, since you don't want me. You said maybe I'm not cool like you thought. Roll out of bed. Dito daw sila kain, guys, kasi nabalik na yung table dito. And ito yung toy ni Clark kahapon na pinabili niya. And how about kuya? Ito yung kay Kuya Jaden. Hot Wheels Shark na shark. Ay, ito yung ulam nila, chicken ham. Kain-kain na yan sila. Kasi ito yung kay Ada, guys. Ayan, kanyang baby na wala pa daw name. Call a friend, he said, are you okay? It's been like a month. I don't wanna go out to the west side. I gotta forget about the best nights. Talking to a bunch of girls I don't like, but I try to pick them up with my best lines. She moved to LA to be famous, only showing up if there's a wait list. Well, let's see. So I have a diamond sword with me right now, and we're going to see how much damage it does to this guy. 42 damage. Okay, now let's test the crossbow. Baka nasira. Okay, guys, it is confirmed that crossbows actually do more damage than a diamond sword. On this other news, we're seeing that spam jumping is bad in PvP. Well, let's see. This guy's rushing out the bat. I'm going to just, Good morning sa aming baby girl. Nahanap agad ang kanyang baby. Who's your baby? Wow! Say good morning to your baby. You want to say good morning to mama? Say good morning to mama? All these people talking about the same shit. Oh, we're lonely, but not lonely when we're wasted. I don't wanna go home, even if I'm always on my phone. Ano yung mga giguba? Ako na niyan.
Tulog yung baby. Baby. Okay, come on. Palit lang ako ng damit, guys. And tapos na si Kuya Clark kumain. Naubos niya ang aking okay. Which one you want? This one. Which one? Yes. The yellow? Okay. Ako magtimpla. Ikaw magtimpla. Lagay mo na tayo water. Cold. What? David, cold. Cold? Cold so patas. Put ano muna? Hot water. Very small hot water. Ako First, okay. Ako nagtimpla. Okay, siya daw magtimpla, guys. Yep, you close this one. And you put water. Okay. No more water. Mama, it's put a water here. Yes, you put the water there. So this command replacement doesn't exactly change. Finish. But Finish. shotgunners can, so we can even more get Good, tatas. shotgunner right behind Masak si baby ha. Oh. Masak si baby sa tatas. That's actually not a bad idea at all. But again, Are you done, and now we've just Kuya? got death raining on the enemy. Okay. Got it from behind. Okay, here it is. You're welcome. The baby is crying. Now, some big features that the shotgunner Wants the milk. while the strength is decently large, how big enough is like the whole You gonna drink your milk also? Mama. Okay. have enough range, so they'll have what it takes to do. Ay! And that isn't really a matter of either you can Mama, Ako. akong Robux unya. Meow. I help bosses May zero akong Robux kay nagpalit. Kuya, mainit. Bakit mo yun open ang door? Mama, na zero gud Close ako. lang ang door. Mama, na zero gud akong Robux unya. Nagpalit ko black relax na pants. Sa Roblox yun. Kanang Funky Friday na game. Love you. that Tama. Inom na si Mama mag-coffee, ha? Dili lang. Ito yung magiging breakfast ko, guys. Yung mga kids is nag-chicken ham. And then, tapos na sila. Si Ada, hindi pa siya kumakain. Papakainin ko siya mamaya pa. This one, ito yung gustong-gusto ko sa city, maupot na dessert. I don't know kung anong tawag dito, guys, but gustong-gusto ko siya. Sobrang sarap niya. And ito yung reason kung bakit sumasakit yung ngipin ko kahapon. But last na kasi yan. So, yan na yung ating breakfast. Mag-coffee lang din tayo. And then, kahapon dumaan kami sa friendly Dada and binigyan kami ng mga kakanin. So, ito isali ko sa breakfast ko. Suman. But, meron din tayong biko. Nilagay namin sa ref. Kaya ganyan ang ano niya, mukha niya. And then, ito is pasol. Kay Dada yan. Gusto niya yan. 3 suman pala meron tayo. So, ayan. Inirin ko lang yan. And, we have this, anong tawag dito na kakanin guys. Basta, ayan siya. Thank you so much, Ayan. Hinigil niya kami ng kakanin. And, hindi na ako kailangan magluto for lunch para sa mga bata. Kaya dadalulutuan ko siya, pero yung mga bata hindi na because, at ako din hindi na. Kakain na ako kung ano meron ngayon. We have adobo. Ito yung dala namin kahapon, guys, for sa breakfast pa to. Hindi pa siya nasira kasi nilagay agad namin sa wrap. And yung buffalo wings na ang laki-laki ng serving. So, hanggang ngayon, meron pa din kami nito. And then, okay pa siya, guys. Hindi siya sirahan. Nilagay kasi namin sa ref. Doon sa sitio, nilagay namin siya sa ref. And then, kinain ko siya kagabi, and okay siya, masarap pa din siya. So, ayan. I think kinain niya ate yung sobra kagabi kasi wala na dito. Yan siya una, Kuya Ben.
Mabutlo ko na lang ni ma. Patantod ako be. Lambot yung kayo ba, oh? Kasi nag-ana sayang ulo na. Wala, nakaon lang na nag-aandar man ni kanina. Kuman ko di ba buot. Sa'yo na yan, no? Anak na lang na, oh. Sa'yo na yan forever, ana, oh. Di ka ganahan ni nagbitay. Be ako be. Ay, wow, wow. Putol na lang iyang buhok. Bako na kita, hindi mo ka. Wala. Okay na siya bota kung real lang tayo wala. Buhok. Ano imo man hindi ko anding? Wala, naigo yung buhok tapos na... Ikuha niya ang ulo, ikuha niya ang car niya, ipadungol sa buhok. Iyak yan, tawa ang kamaldita, kiat. Ano ka mo? Opo. Kung magta-check gani ka. Ha? Oo, mungkin na naman na. Tama. Tama sa akong Tanawan ninyo guys, dili na matangtang sayang buhok. matama ni makong kani. Pa, gupit. Ambig gihapon pa oh. Oh, Gusto ka maikya. gusto ka mahurot imong buhok? Parang hindi na malambot, no? Wait lang, saan siya ilisan be? Buhubok ka. No, cry man di oy. Sakit? Papa? O tapos i-screen mirror lang sa cellphone. Sayang sa buhok ding. Nipis pa kay kag buhok. Grabe naman, di na sa muli mo. Ayaw la ako na anak. Ayaw sa anak. Dali, sanina ta. Ano na po kayo? Hulat na ako sa mga grayo. Breakfast ni Daddy guys. Oats yan na may honey Unalan si bar Kani na, sige. and granola. Daddy, wala na yung banana kay ano? Daot na kay siya na ulod na. Kanina lang, granola akong gibutang tapos oat bar. All these people I don't even know, but I got nowhere to go. And you know I'm always fucking broke. It's better than being alone. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. Isn't home. Still smell you on my bed sheets. Feels like 52 weeks alone. It was never about your friends who didn't like me, or the drunk nights we spent fighting. Swear your whispers cut like lightning. I don't wanna go out to the west side. You're the reason I'm still out at this time. Siya nasa mind. Okay? So kung yung testingan to, actually, pag once ng tao, natin pagani siya sa pagkuha kong dautan. Ibig sabihin, napagigihapon siya sa iyang flesh. Nagatanaw paghihapon siya sa gustuhan sa iyang flesh. Okay? Pero kung ang tap na focus siya sa bagong pagkatao, ang napo ng ihapon is, ang kawaw sa iyang temptation, buhaton ba na ako o kumili? Mura na yung temptation. Buhaton ba na ako yung pagkamatara? Na-focus siya kung asa ba na sa grasya siya niya, ayaw na padayon sa pagkamatara. Balikan mo yung sunod naman ha. Grasya. Kamay. Sisi na sugod ha. Trying to forget about the best nights, so I'm talking to a bunch of girls I don't like. She moved to LA to be famous. Said she's saving up to get a facelift. Says she won't be happy till she makes it. When we're lonely, but not lonely when we're wasted. I don't wanna go home, even if I'm always on the phone. All these people I don't even know, but I got nowhere to go. And you know I'm always fucking broke. It's better than being alone. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. I don't wanna go out to the west side. West side. I gotta forget about the best nights. Oh yeah.
out to the west side, west side. But I gotta forget about the best night. I don't wanna go home, even if I'm always on the phone. All these people I don't even know, but I got nowhere to go. And you know I'm always fucking broke. It's better than being alone. I don't wanna go home. Oh, oh, oh. I don't wanna go home. Oh, oh, oh. Better than being alone. I don't wanna go home. Ma, yun lang ma. Guys, change on plans. Kami lang doon ni Dada mag-grocery. Pero matugan niya po yung kudain. Malagom kapag tapad-tapa. Lagom kayo katanawon. Bili muna kami ng pang decor sa room ni Daddy. Tapos grocery kami after. Diba na? Bukton yarn. Wow. Kasi mo. Nako. Tulog na natulog ng hapon guys, and ngayon singit-singit na. Hindi na din pala ako nag-vlog doon sa grocery guys, kasi pagod ako, and hindi ko na din binag yung mga nabili namin. Hindi na ako nag-haul. Nag-prepare na lang ako ng dinner ni Dada kasi I'm so tired. I want to sleep. Hindi ako naka-edit ngayong alarm na to kasi sobrang busy. Ayaw ba? Sobrang busy guys. So, yan yun na yung video dito na lang. And try ko tomorrow mag-vlog. Aray, Clark! And ko na dito yung video guys. Matutulog na. Papalit ako ng damit. And matutulog na kami. Kasi sarapin na itong batang ito. Ayaw, sige sumug kuya ba? Ay na lang. Uy! Naman na kayo. Mag-ilisan si mama. Tapos matulog na ta. Ilisan si mama ha. Hagsa be. Hagsa ako. Mag-bihis lang ako guys. Tapos matulog na kami. Si Dada mag-work daw muna siya. Ewan ko bakit siya mag-work. Monday tomorrow. Wala naman kaming lakad. So makaka-work naman siya. Pero mag-work daw siya ngayon. And kawawa man Faith. Nanduday na yan. Oh. Sleepy yan. Like mama. Sleepy like mama. Tulog na kami ng maaga. 8 pa lang guys. Kailangan din namin matulog ng maaga. Kasi yan. Tomorrow may Chinese yan siya. Chinese. And sabi niya, first time niya daw magka-teacher ng boy. Ano pangalan na na? Wilburn? I don't know. Basta yun. Teacher niya tomorrow sa Chinese is lalaki. And first time after how many years? Right now, grade 3 na siya. Ngayon pa lang siya nagka-teacher ng boy. So, ayan. Parang siguro feeling niya weird. Weird ba, kuya? Ano? Hindi man pala. Nag-ask lang siya. So, end na namin yung video, guys. Thank you. Oh, you say thank you. Malakas yun siya kumain ng seaweed. Favorite niya yung seaweed. Sabi niya sa akin, mama, pang mag-grocery ka, bili ka seaweed. Ngayon, kumakain na naman ng waffles. Nag-dinner na yan. Busog na yan.
Okay. Good night, everyone. Thank you for watching. I hope you enjoy our messy vlog, our no title vlog. Thank you guys so much. See you again soon. Flying kiss, be? Flying kiss lang? Dili ka? Mami na lang. Bye guys. Mwah. Please like and subscribe. Ana. Please like and subscribe. Nawa na si Kuya Jaden, oh. Ayan, may kiss mo na si Mama, ha? Bye-bye. Thank you, guys. Bye-bye. Na, please like and subscribe. Pag-like o subscribe sa channel Mama o ako, ah. Thank you. Bye-bye. Bye.